Hi, Lynn. Hello po, DJ. Ayan, palakasan ako na ng boses, love ha. Todo ko na yung volume eh. Kailangan ko na ng konting lakas. Opo, DJ. Okay, sige. Mahal, kwentuhan mo na ako anong mapaglilingkod ko kay Lynn at nagpatawag po sa usapang LDR. Sinisa na po ako ng advice, DJ. Kasi po yung pan ko, yung kalibin ko po. Diba? Hindi ko maintindihan kung kailangan ko ba ako makipagbalikan sa kanya kasi paulit-ulit naman niya ako sinasaktan. Sinasaktan physically? Hindi naman po, DJ. Yung bang buwan, yung bang nung unang magsama kami, sabi niya, mahal na mahal naman niya ako. Tapos ginagawa ng lahat. Buwan na maging okay kami. Tapos, Okay. Love, palakas lang ako ng konti Pasensya ka na, pero nakatodo na kasi yung volume ko. So, hindi ko na pwedeng itaas pa. Lakasan mo na lang ng konti para marinig kita. opo, DJ. Okay. So, ano bang ginagawa sa'yo ni Kuya? Kampo, DJ, yung bang, yung unang mag-start yung paggawa ng buwan, directly, then sa may release, nagtrabaho din siya, tapos, yung pinagkatiwalaan ko naman siya kasi ano naman sila ni Papa, still na si Papa, tapos habang siya, sigo ni Papa, tapos si Papa umuwi ng buwan na bali nag-i-out lang siya, tapos siya naman, palibin ko, sabi niya gusto niyang para mura daw yung bar, mga gastos. Tapos yun, nalaman ko na lang na kaya pala siya ng staying, nakikipagrelasyon na pala sa asawa ng security guard. Okay. Tapos, nang malaman ko, sinabihan ko siya na bakit siya ganyan, bakit siya pa nagkakaganyan, sabi ko sa akin, oo, wala naman akong nagawang kasalanan sa'yo. Yun, sabi ko, hindi ko nang uulitin, sabi niya gano'n. Tapos, yun, hinigyan ko siya ng chance, so hiningi naman siya. Come on, Lena. Tapos, pagka ilang taon, mga siguro basta mga yung nakalipas na taon, sa trabaho kami, dito sa Pagkaluban, sa isang tindahan lang. Tapos yung ko, yung anak ng ama ko, yun, gusto na naman pangligawan niya. Okay. Tapos yun, sabi ko, huwag ka naman ganyan, sabi ko sa kanya, kasi nasasaktan na talaga ako sa mga ginagawa mo. Sabi niya, sige, kung para magbago buhay na tayo, uwi na lang tayo sa atin. Sabi ko, sige, para walang problema tayo. Noon, pag uwi namin, bali nagpista doon sa amin. Pagpista doon sa amin, nag-inuman sila ng mga pinsan ko, yung kapatid ko na, may kapatid kasi ako sa dalaga. Kawawa naman yung kapatid ko, lasing na, di ko na pinauwi. Yan, itinabi ko na lang sa amin. Pagkakuan, ibagong sigit kasi ako noon. Okay, so may anak kayong dalawa. O, tapos? Hindi, DJ. Bagong, what? Nasiis po kasi ako, DJ. Bali mga 5 buwan pa lang, na po ako. Hindi naman mag-control kasi yung kalahating katawan ng baby namin, nasa labas daw ng matrix ko. Sabi ko, Okay. So, unfortunately, I'm so sorry, hindi nabuhay yung baby. opo, So sinies ka para ma-extract yung baby. opo. Tapos? Bali yung nagbantay po sa akin, yung kapatid kong dalaga, tsaka siya. Yung bang parang nadibilog siya sa kapatid ko. Tapos, pero hindi naman niya safety. Problema nga kasi, nang makita ko, lasing na lasing yung kapatid, nang makita ko po. Bali,
hinihimas-himas na po niya yung dibdib ng kapatid ko. Pero di ko naman kasi alam na ganun yung gagawin niya. Kaya nga sila dito yung kapatid ko para po maging safe siya. Tapos, pero di alam ng kapatid ko na yun ang ginagawa ng salibin ko sa kanya. Tulog na tulog na din. Ang ginawa mo? Ko, nakipagsiwalay ako sa kanya kasi nasasaktan na talaga ako sa ginagawa niya. Hindi, bukod dun kasi ate, re-rapin niya yung kapatid mo, walang kamalay-malay eh. Opo. Dapat nga nun, hinampas mo ng kawali, tas binaranggay mo na eh. Yun nga po, sinabi ko sa kanya, tinignan ko lang siya. Tapos sabi ko, kinakabahan na nga ako. Hindi ko alam kung anong gagawin. Sabi ko, ano pang gagawin dito? Kasi yung puso ko, parang tatabog na yung utak ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Sabi niya, hindi na siya uulit na. Tapos dito pa talaga sa kapatid ko, ginawa niya. Tapos yun, sabi ko, tumayo ako. Kasi may higa naman kami. Tumayo ako ng napatigaw sa kanya. Bakit ano ba ginagawa sa akin? So sabi ko sa kanya, sa kapatid ko pa talaga ginawa mo. Okay, so in short, hiwalay na kayong dalawa. Opo na, ganito po yun, baby. Paghiwalay po ako sa kanya. Tapos, paghiwalay ko po sa kanya, dumating yung araw na bumalik siya, lumubot sa akin, umiiyak. Hindi ko naman agad pinatawad. So, mga 5 beses siya bumalik, sabi niya di na siya uulit. Yun nga. Pagkakuan, madali naman kasi ako awa sa kanya kasi mahal na mahal ko naman po siya. Nick? Oh, tapos? Tapos, tinanggap ko na uli siya. Kahit ate, pinagtangkaan niyang rapin yung yung kapatid mo? Opo, makadalawang beses nga po yung ginawa niya. Pero sabi naman niya, napukso lang daw siya. Sabi niya. Gago. Tapos, yun. Sinabi niya hindi na daw siya uulit. Pagkalipas na. Okay, so anong tatanong mo sa akin, love? Ayoko na kasi sa totoo lang, ayoko na nang kinukwento mo sa akin kasi parang naaawa ako para doon sa kapatid mo. Hindi mo man lang binigyan ng hustisya yung pagtatangkang ma-rape siya. Hinupuan siya eh. Kung ikaw ba, hihipuan ng ibang lalaki, di ka ba magrereklamo? Yun nga yung sinabi ko sa sa mga magulang ko, kung anong dapat gawin ko ba. Sabi ng mama ko, ireklamo ko daw siya. Sabi naman niya, nagmamakaawa naman yung... Hindi dapat siya yung masunod, te. Ang dapat masunod yung pamilya mo. Kasi nga, sabi ko sa'yo, hindi naman sa'yo nangyari sa kapatid mo eh. Sana ginalang mo na lang yung karapatan ng kapatid mo. Karapatan niyang ipakulong yung hayop na yan. Manyakis yan eh. Ate, pinagtangkaan siyang rapin eh. 'Di ba? Tapos, anong mararamdaman ng kapatid mo kapag naging kayo, kapag patuloy na kayo, kapag naging mag-asawa kayo, anong mararamdaman niya? Babalik at babalik lang sa isipan niya yung panahon na hinipuan siya ng asawa mo. Yun nga po, hanggang ngayon nga po, galit na galit yung kapatid ko. Oh, so, anong tanong mo sa akin, love? Yun nga po, Didi, meron ba po kasabihin? Ano? Meron pa po ako kasabihin. Oh, ano yun? Nagkabalikan pa po kami. Tapos pagkabalikan na, hindi ko inaasahan na naman sa ito na yung dumating election ngayon, hindi ko inaasahan na yun ang gagawin niya sa kapatid niya mismo ginawa niya. Yung babayaran niya yung kapatid niya na ng pira, magpagalaw lang daw sa kanya. Okay, ano ang tanong mo sa akin? Sa ganyang kamanyak mong jowa? Yung tatanong ko po sa iyo, Gigi, kung ano bang dapat tumalit. Pakulong nyo na. Ha? Pakulong nyo. Ano pa bang kailangan itanong doon, te? Pakulong nyo yan. Manyakis yan eh. Re-rapin yan lahat ng pwedeng ma-rape. Kese hodang kapatid niya, kese hodang kapatid mo, baka nga nanay mo, pagtangkaan pa niyan eh. Ganyan siya kalibog, te. Ganyan siya kamanyak. Anong dapat ginagawa dyan? Ipapakulong mo. Kasi threat yan eh, sa safety ng mga kababaihan eh. Baka pag may dumaan lang sa kanya na patpat na naka-short or nakapalda, titirahin yan eh. Ganyang kamanyak yung boyfriend mo, ipakulong nyo na yan. May sapak yan sa utak, biruin mo, kapatid niya, babayaran niya, magpagalaw lang. Sinong taong nasa matinong pag-iisip gagawa niyan?
Yun nga po, Didi. Yun nga po kasi nakikipagbalikan na naman siya ngayon. May trabaho po ako. O ano naman ngayon? Palaging tumatawag po sa akin ngayon. Tapos galit na galit pag di ko siya sinasagot. Sabi niya, nagmamakaawa na nga yung tao. Nagsisisi na nga. Tapos mo patatanggapin. Ano pa bang gusto mong gawin? Sabihin mo sa kanya, makulong ka. Yun yung gusto kong gawin. Gusto kong makita ka behind bars. Kaya mong ibigay? Tanungin mo sa kanya, kaya mong ibigay? Kasi gusto ko talaga makita ka sa kulungan. Yan ang gusto ko. Total, tinatanong mo rin lang naman kung anong gusto ko para manahimik yung kaluluwa ko, para matahimik ako, para mapatawad kita. Yan ang gusto ko. Makulong ka. Mapunta ka behind bars. Yan ang trip ko. Kaya mo ibigay? Tanong mo sa kanya. Baka sumuko siya mag-isa niya. Kasi kung sasabihin mo sa akin, mahal na mahal ko po kasi siya eh. Baka ako na yung mismo, kung ako yung kapatid mo, baka sabihin ko na sa mga magulang natin, itakwil ka na lang. Kung ganyan yung gagawin mo. Para kasing nakakabastos yun, Lynn eh, sa totoo lang. Kung ako yung kapatid mo, parang nakakabastos. Parang, grabe naman tong ate ko. Mas pinili yung jowa niya kaysa sa aking kapatid niya. Minanyak na ako at lahat. Gusto niya pang balikan. Ba't gusto mo pa bang makipagbalikan? Gusto ko na nga po, Lydia, makipaghiwalay sa kanya. Kaso, pabalik-balik naman siya nagmamakaawa. naman ngayon, Lynn, kung magmakaawa siya, sabihin mo sa kanya kahit lumuha ka dyan ng dugo, kahit magluhod ka dyan sa asin, wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Kahit sabihin mo pa sa akin na nagmamakaawa na nga yung tao, di mo pa papatawarin, wala akong paki. Bastos ka, manyak ka. Siraulo ka na nga ata eh. Dapat sa'yo bukod sa makulong, ipatreat eh. Dahil may mental problems kay ganyan, kagrabe. Yung kamanyakan mo, na feeling ko it's a mental disorder already. So kung nagmamakaawa siya sa'yo, Lynn, ang isipin mo na lang, paki ko. Pwede naman kita i-block eh. Kada gawa mo ng bagong number, block. Kada unang rinig ko ng boses mo, block. Yun nga ang hirap, Lydia. Hindi pumunta kasi sa bahay. Ano no? Hindi pa, kulong nyo na nga kasi. Ano naman yung pinakamahirap sa pakulong? Hindi pa blatter nyo na para hindi makalapit sa bahay ninyo. Diyos ko Lord, te. Yun ang tinatakot niya sa akin. Sabi niya, kung di mo ako tatanggapin, magpapakamatay na lang ako. Wala, oy. Ay ate, ipakulong mo na, ipakulong mo. Hindi iniiyakan yung mga ganyang sitwasyon. Pinapakulong yan diretso. Anong gusto mong gawin? Maawa ka pa sa hayop na yan? Nukno ka ng kalibugan? Maawa ka pa? Mismong kapatid mo, hinahawakan sa dibdib. Mismong kapatid niya, binabayaran para magalaw? Abay, kung makaawa ka dyan, te, baka ikaw din may problema. Ba't di na lang kayo magsabay magpa-check? Naintindihan mo ba ako? Eh kung lumalapit sa bahay ninyo, hindi pa barangay nyo na para ipablatter nyo na yan nang magkaroon ng restraining order yan at hindi makalapit sa bahay nyo yan. The moment na makita siya anywhere near your house, diretso dampot, wala nang usapan. Yung mga pagbabanta niya sa'yo, napakasimple lang, te. Isi-screenshot mo lang eh. Ang tanong lang dito, bakit hindi mo pa ginagawa? Bakit hindi pa siya nakakulong? Anong ginagawa mo? Kinukonsente mo ba? Gusto mo pa bang i-baby? Yang manyak na yan? Gusto mo pang maging jowa? Yun nga po, Lydia, kasi nagmamakaawa naman din. Ay, Diyos ko, Lord. Hoy, mas maawa ka, Lynn, sa kapatid mo, Lynn. Hindi ikaw yung nilamas yung dibdib, yung kapatid mo, mag-isip ka. Naaawa ka sa hayop na yan, sa kapatid mo, di ka naawa. Klaseng pag-iisip yan. Di ka na nahiya sa mga magulang mo. Mas iintindihin mo yung ibang tao na nanlalamas ng dibdib ng kapatid mo kaysa sarili mong kapatid na minulest siya ng iba. Mag-isip-isip ka nga, pakinggan mo nga yung sarili mo, Lynn. Tama ba yan? Tama bang pag-iisip yan, love? Tama?
Lingkod din kasi hindi ako yung sinisisi ng mga magulang nila. Hindi ko daw tinuturuan yung anak nila. Lynn, uulitin ko ha, hindi ko alam kung nakikinig ka ba, nag-iinarte ka ba, o gustong-gusto mo lang talaga siya, mahal na mahal mo lang talaga, kaya kahit manyak, tatanggapin mo pa. Pumunta kayong barangay, screenshot mo lahat ng tinetext sa'yo, sama mo yung kapatid mo, magpa-blatter na kayo. Hinahabla ko po tong hayop na to, na minolestya yung kapatid ko. Kitang-kita ko po, ako po yung witness. Ito pa po, nagmamakaawa pa nga siya sa akin sa lahat ng mga kabulastugan at kamanya ka na ginawa niya. Ito po, papabasa ko sa inyo isa-isa. At ayan po, pinagbabantaan pa ako na kapag hindi ako nagpatawad, magpapakamatay siya. Tapos ang usapan. Ngayon kapag nakulong siya, hindi mo na yung pananagutan sa mga magulang niya. Kapag ginulo kayo ng parents niya, kapag ginulo kayo ng kampo niya, sama niyo sa demanda. Sila din po, ginugulo po ako. Ako pa po yung sinisisi. Na parang utang na loob pa ng kapatid ko na hinawakan yung dibdib niya. Naintindihan mo ko, wag mong intindihin yung pamilya ng lalaki, wag mong intindihin yung lalaki, ang intindihin mo yung kapatid mo. Dahil siya yung pamilya mo. Saan ka ba nakakampo? Sa kabila o dyan sa mga pamilya mo? Pamilya ko po, Gigi. Then straight mo yung utak mo. Hindi iniiyakan yung mga ganyan-ganyang bagay. Ginagamit yung isip dyan, ate, hindi yan iniiyakan. Manyak Anong gagawin mo sa manyak? Alangan naman ihain mo sa kanya lahat ng pinsan mo. Alangan naman ihain mo sa kanya lahat ng babae sa pamilya nyo. Hanggat masatisfy siya. Naintindihan mo ko, Lynn? Opo, Gigi. Love, hindi iniyakan yan. Kung feeling mo na o-oppress ka, kung feeling mo binabantaan ka ng kampo niya, diretso mo na sa barangay. Kayo na nga tong naagrabyado Kapatid mo na nga yung namolest siya Of course, ang gugustuhin ng kapatid mo na ate, Lynn, suportahan mo naman ako. Pagtanggol mo naman ako. Bigyan mo naman ng hustisya yung pagkababae kung binaboy ng jowa mo. Kasi kung hindi, magtatanim ng sama ng loob sa iyo yung kapatid mo. Kasi hindi mo siya nagawang ipagtanggol. Na hinayaan mo na okay, yung jowa mo, pinapatawad mo pa ng paulit-ulit, tinatanggap mo pa sa buhay mo kahit na alam mo na namolesta niya yung kapatid mo. Naintindihan mo ko, love? Opo, Gigi. Hindi magiging maganda yung future mo dyan, love. Wala akong pakialam sa mga ibang quest niya ng paghahanap ng mga babaeng matitira niya, mga babaeng makakarelasyon niya. Wala akong pakialam Pero yung fact na yung kapatid mo, minolestya niya, yung kapatid niya, willing din siyang molestyahin, yung mga ganyang klaseng lalaki, they belong behind bars. Nakakulong dapat yan, hindi dapat yan pagala-gala dito. Rapist yan, rapist. Hindi tinotolerate yung rapist. Naintindihan mo ko? Opo, Gigi. So ngayon ate, siguro naman hindi na kayo, no? Kaya yun nga po, Gigi. Kaya nga po akong nagtrabaho pa rin tayo sa bahay. Lagi pumunta sa bahay. Ang tanong ko, kayo pa ba, hindi na? Hindi na po, Gigi. Babalik ka pa, hindi na? Yan nga po, tinatanong kung kailangan pa ba kung bumalik sa kanya kasi palagi po sa bahay ng mama ko. Ate, sa tingin mo, sa mga sinabi ko, anong sagot ko doon? Hindi ko alam kasi kung anong nakakaawa sa hayop na to. Hindi ko nakikita kung ano yung nakikita mo Anong nakakaawa sa hayop na to? Anong nakakaawa sa kanya, Lynn? Paano siya naging kawawa? Paano? Saang paraan siya naging kawawa? Saan? O sige, bibigyan kita ng pagkakataon, Lynn Uminom ka muna ng tubig, mahal ko. Huwag ka Lynn, pakinggan mo ko Hindi ako galit sa'yo, love Hindi ako galit sa'yo. Galit ako sa lalaking to, pero hindi sa'yo. Gusto ko lang intindihin kung saang parte nakakaawa itong demonyong to, ha? Naintindihan mo ako, mahal?
Opo, di. Inom ka muna ng tubig tapos bigyan mo ako ng konting minuto. Okay ba yun? Tapos babalik tayo sa ere. Pareho tayong kakalma, okay? Opo. O, sige. Ayan. Love, sabihin mo nga sa akin, bakit despite of what he did, sa kabila ng lahat ng ginawa niya, bakit ka pa naaawa sa kanya? Kasi DJ, pag sabi niya, pag nagbabago naman, natapit na naman yan na. Ano? Sorry. Lakasan mo ng onte, mahal, ah. Yung bang pag makikipagbalikan siya, nagpapakabait naman siya, tapos ginagawa niya ulit yung mga gawin niya na maganda. Tapos yun, napapaganang ulit ko ulit. Pero, Lynn, kasi gusto kong tignan mo siyang mabuti. Bukod kasi sa habitual niyang pambababae, rape kasi yun, Lynn, eh. Wala akong sabihin na natin mas magaan na term for it. Kasi yun talaga yung ginagawa ng boyfriend mo or ex-boyfriend mo. Lynn, nangre-rape siya ng kapatid mo at kapatid niya. I'm sure yung dalawang babaeng yun hindi gusto yung nangyayari sa kanila. Hindi gusto yung ginagawa sa kanila. Masisikmura mo yun, mahal? Yun nga po, DJ, sabi ko nga, gusto ko nga talagang makipaghiwalay sa kanya. Kasi balik siya. Tapos sabi niya, utang na loob naman. Bigyan mo naman ako ng chance. Paano mo ba makikita na nagbabago na kung hindi mo ko bibigyan ng another chance? Lynn, bibigyan kita ng senaryo. Lynn, kasi more than once siyang nambabae. Ilang beses niya na din sinabi, lahat ng mga linya na yan, patawarin mo ko, utang na loob naman, patawarin mo ko, bigyan mo ko ng tsansa, magbabago na ako. Ilang beses lang din siyang nagsimula nang nagpapakabait siya. Siyempre, after mong gumawa ng kasalanan, magpapakabait ka eh. Para hindi ka agad hiwalayan. Siyempre, magpapakabait ka sa mga unang 2 linggo, unang 3 linggo, or better, unang 1 buwan. Pero after nun, gagawa na naman siya ng isa. After niyang gumawa ng isa at nahuli mo siya, anong sabihin niya? Lynn, parang awa mo na, magbabago na naman ako eh. Ayusin ko na yung sarili ko eh. After mong patawarin, 1 week ulit, ganun ulit, Lynn. Paulit-ulit niya yung gagawin at paulit-ulit lang yung mga linya niya. What makes you think this time it will be different? Anong iniisip mo? Or paano mo masasabi sa sarili mo na itong pagkakataong to, seryoso na talaga siyang magbabago siya? Kasi mabigat na yung dalawa niyang ginawa eh. Yung dalawang huli, yun na yung pinakamabigat dun eh. Paano ka nakakasigurado na this time around, talagang magbabago na yan? Yun nga po, DJ, kaya nga po ako humingi ng advice sa'yo kasi gulong-gulo na talaga ako dito maalam kung anong gagawin ko, kung bibigyan ko pa ba siya ng chance, hindi na. Oo nga, kaya lang kasi hindi ko nagigit. Sa totoo lang ha, Lynn, sa totoo lang. Magiging totoo ako sa'yo, love. Kumbaga common sense yung gagamitin ko. Sentido common. Hindi ko nagigets kung bakit pinag-iisipan mo pang balikan yung ganyang klaseng lalaki after na malaman mong muntikan niya ng nirape yung kapatid mo. After nalaman mo na binabayaran niya yung kapatid niya para magalaw niya. Paano mo nasisikmurang isipin yan na balikan pa siya? Paano? Anong nagiging basihan mo? Kasi po, DJ, nung magkasakit po ako, nung ma-excuse po ako din sa hospital, wala akong dugo na, blood type. Yung blood type po, yung positive, walang tak na dugo po. Yung dugo niyo pa sa akin. So ginagawa mo yan kasi feeling mo may utang na loob ka sa kanya kasi nag-donate siya sa'yo ng dugo. Opo. So dahil feeling mo may utang na loob ka sa kanya, gusto mo siyang tanggapin dahil gusto mong pagbayaran yung utang na loob mo? Pero iisipin mo, Lynn, anong kapalit? Pagkababae ng kapatid mo? Pagkababae ng kapatid niya? Katahimikan mo?
kawalan ng hustisya para sa kanila, yun ang kapalit. Lin, no mga panahong yun, napunta ka sa ganung sitwasyon kasi nagkaroon ka ng komplikasyon sa anak niya. So he shares the responsibility to ensure that you'll be safe. He shares the responsibility na mailigtas ka. Kasi anak niyo yung dalawa eh. Ilagay mo yan sa utak mo para makampante ka na hindi ko talaga utang na loob to sa'yo. Sabihin man natin may utang na loob ako pero hindi enough para pagbayaran niya ng hustisya para sa kapatid ko, pagbayaran niya ng hustisya para sa kapatid mo, at para lunukin ko yung katotohanan na rapist ka. Kung matatanggal ko yung dugo mo dito sa dugong nananalaytay sa akin, tatanggalin ko na. Para lang maibalik ko sa'yo. Pero that doesn't mean na ibebenta ko yung hustisya na para dun sa kapatid ko. Naintindihan mo ko, love? Opo, Beijing. Responsibilidad niya yun ng mga panahong yun. Yun ang dapat niyang gawin bilang partner mo at ama ng dinadala mo nung mga panahong yun. Kaya medyo isipin mo din na hindi ko to utang na loob. Nung mga panahong yun, ito talaga yung dapat niyang gawin. Kasi hadit bing ang nangyari e baliktad. Siya yung nangailangan ng dugo at ako yung nandun. Magbibigay din naman ako eh. Kasi partner niya ako eh. Naintindihan mo ko, Lynn? Opo. So, Lynn, malinaw tayo ha. Ayoko nang bumalik ka sa kanya, love. Parang awa mo na. Bigyan mo ng hustisya yung sa kapatid mo at bigyan mo ng hustisya yung sarili mo. Hindi ka naman siguro karapat-dapat na makapareha ng isang halang yung kaluluwa at rapist na katulad niya. At sa totoo lang, Lynn, kung kaya niya siyang ipakulong nyo na yan, love. Kasi nakakatakot para sa mga babae sa paligid ng lugar ninyo. Na baka pag dumaan pa lang sila at nakainom yung ex-boyfriend mo, baka hindi na yung makapagtimpe kung dati hawak-hawak lang, maitodo niya na. Nakakatakot yan. Yan yung mga tipo ng tao na dapat nasa likod ng rehas. Naintindihan mo ko, Lynn? Opo, Kalimutan mo na muna yung mahal-mahal. Hindi ito yung dapat na taong minamahal. Halimaw to, Lynn, demonyo. Hindi to minamahal. Tinuturuan to ng leksyon. Naintindihan? Opo. Tsaka, sabihin na natin, ito sa'yo para mabawas-bawasan yung konsensya mo sa kanya. Sa totoo lang, Lynn, hindi ka niya mahal. Kasi kung mahal ka niya, unang-una sa lahat, di ka niya sasaktan ng paulit-ulit. Ikalawa, di niya gagawin yan sa kapatid mo. Ikatlo, makukontento siya sa'yo. Naintindihan mo ko? Opo. Kaya wag mo nang bigyan ng awa yung hayop na yan. Kailangan niya nasa likod ng rehas. Okay? Opo. Hindi na kita hinga ng mensahe ha, para doon sa kanya, pero ikaw, Lynn, lumayo ka na sa kanya ha. Kapag lumapit yan sa'yo, pumunta sa bahay nyo, diretso na kayo agad sa presinto, pakulong nyo na lang yan. Mas maganda nang nasa likod yan ng rehas kaysa malapit sa bahay nyo. Naiintindihan? Opo, Maraming salamat sa pagtawag sa akin, Lynn ha. Ingat ka lagi, love. Salamat. Kuya, sana makulong ka na lang. Wala akong ibang gustong sabihin kung hindi iyon. Wala kang karapatan na mag-walk freely sa earth. Sa earth na, kuya. Sa buong mundo na. Wala kang karapatan to walk freely. Ikaw yung mga tipo ng tao na dapat nasa likod ng rehas panghabang buhay. Kulang pa nga eh. Kung kaya pang dagdagan na eh. Bastos ka. Kadiri ka. Kasuklam-suklam yung pagkatao mo. Sayang yung buhay kung para lang sa'yo. May mga tao pang deserving mabuhay kesa sa'yo. Sa totoo lang, kuya. May iba pang mas deserving sa'yo. Sana sila na lang yun nandito at hindi ikaw. Kasi ikaw wala kang kwentang tao. Dapat nasa kulungan ka lang. Sa mga ganito, no, na unfortunately, in a relationship with someone as filthy as this guy, come on, knock some sense out of yourself.
kumbaga, mag-isip-isip ka ng konti, paganahin mo kahit konti lang, kahit katiting lang yung utak mo. Bigyan mo ng hustisya yung pamilya mo. Always choose your family if you know that this person abused one of your family members. You don't go behind that person or in front of that person and tell your family na, hey, wag siya, ako na lang. No! You go dun sa side ng pamilya mo and tell that boy you can go to hell. Pamilya mo na kabisyo. Lalong-lalo na sa mga ganito kung kagrabeng kaso. Hindi na to pinag-iisipan. Hindi ka na dapat nagdadalawang isip. Hindi ka nga dapat naaantig ng patawarin mo ko eh. Magpatawad ka, oo, pero isa-serve ko yung hustisya sa'yo. Ganun dapat. Mapapatawad kita sa ginawa mo kung mapapatawad ka ng kapatid ko. Kung kapatawaran lang ang pinag-uusapan. Pero ilabas natin yung hustisya. You have to pay for what you did. You have to be accountable for what you did. And if it means you have to be behind bars, you have to be there. And if it means you have to pay for it for the rest of your life, then so it should happen. It is what it is. Yun yung batas eh. Huwag niyong i-bend dahil lang naawa kayo. I-serve niyo yung justice kung kaya niyo namang makuha yung hustisya.